don't like us. So I think it was polarizing, not to our effect for psychological. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Narito na ang mga nagpapagang balita. Dengue outbreak idineklara sa Kalinga. Magtanggal sa ilang benepisaryo ng 4-piece, ikinababahala. Empleyado ng LTO sa Lubwagan, Kalinga, patay sa pamamaril. Panukalang legalisasyon ng medical marijuana muling ipinila sa Senado. Burial Cave sa Bacon, Benguet, ipinakilalang bagong tourist destination. Mga patok na pagkakakitaan sa bayan, umusbong. At Best City Mobile Force sa buong bansa, target ng Baguio City Police Office. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbag nga rabii amyanan a Luzon, hatid namin ang mga pinakabago at may init na balita. Lalo pang tumaas ang kaso ng dengue sa rehiyon ng Cordillera. Katunayan, nagdeklara na ng dengue outbreak sa probinsya ng Kalinga. Magbabalita, Charles Limon. Hindi pa rin maawat ang pagtaas ng kaso ng dengue sa rehiyon ng Cordillera. Almost all of the provinces right now have increased dengue cases, no? Maliban lang po sa Abra kung saan nakikita po natin yung pagbaba niya. Pero sa mga probinsya po na binabantayan po natin, tama po no, si Kalinga, nandyan po. Pero nangunguna po si Apayao, si Ifugao, Kalinga, and then humahabol naman po si Baguio City and Mountain Province. Sa tala ng Department of Health Cordillera, nangunguna ang probinsya ng Benguet. Nakapagtala ito ng 1,396 na kaso. Sinundan ito ng Apayao na may 1,149. Sa kabuuan, papalo sa 4,487 ang kaso ng dengue sa rehiyon at 8 na ang namatay. Ngayong year na to, nakikita natin pag-increase, grabe, no? Extensive yung mga actions po natin. So in the following year, medyo extensive pa rin po. And nag-wane po siya kasi, no? On the succeeding years. Hence, napapabayaan po natin kaya nagtataas po yung mga kaso. Kaya yun po yung nakikita po natin na medyo attributable factor when we say that there's a cyclic, actually, no, cyclic increase of these cases. Sa probinsya ng Kalinga na may 1,069 na kaso, nagdeklara na ang Provincial Health Office ng dengue outbreak. Ika-aduan na dagitoy nga kaso ket iti Tabuk, followed by Rizal, and followed by Pinokpok. Those are the three. Actually, these are the three most populous municipalities or sub-provincial LGUs. Iti probinsya tayo iti Kalinga. Naobserbahan sa mga bayan ng Tabuk, Tinglayan, Rizal at Pinokpok ang mataas na attack rate o pagdami ng mga kaso. The provincial chief executive issued a memorandum na i-activate man rin jay panag what we call the IEC dimensions of prevention and control of dengue. Kat actually dagitoy interventions would include
they palang encourage through mass communication media as well as for face-to-face communication. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Nababahala ang ilang benepisaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps dahil ito sa utos ng bagong kalihim na kailangang linisin ang listahan ng mga miyembro. Magbabalita, Sofia Pagaduan. Higit 7 taon ng miyembro ng 4Ps si Aling Rodelia. Isa na rin siyang 4Ps parent leader sa kanilang barangay. Yung mga member na hindi nag-attend sa meeting at saka yung late sila sa pag-ano ng module nila, kailangan i-follow up sa bahay nila para ipapas sila sa akin, tapos dadaling ko doon. Tapos kung hindi sila maka-attend, tatanungin ko anong reason, bakit hindi sila nakarating, ganyan. Malaking tulong sa kanya ang 4Ps. Sana nga'y tuloy-tuloy na din daw ito. Ako ma'am, hindi kasi tulad ko, single parent. Ako lang nagpaparal sa mga anak ko. Kailangan ko pa rin ang tulong ng 4Ps kasi magkano lang man ang kinikita, every 10 days lang kami nag-extra dito. Yun lang naman ang trabaho namin. Kamakailan lang nang ianunsyo ng bagong DSWD Secretary na si Erwin Tulfo na lilinisin nila ang listahan ng mga 4Ps sa buong bansa. 15 million ang household ang identified as poor. Okay? So out of that 15 million, 4.4 pa lang ho sir ang natutulungan natin sa 4Ps. Pero ang good news ho dyan, doon sa 4.4, 1.3 ay kailangang alisin na natin because nag-graduate na sila, hindi na sila considered as poor. So nandoon na sila sa non-poor section. Doon sa messaging namin, of course, bibigyan namin ng proper explanation. Another ground kasi is na mawala ka sa program is may ginawa ka na masama, like misbehavior. Andyan ang pag-iinom, pagsusugal, pag ikaw ay na-report, no? Pero dadaan lahat yan sa grievance redress system natin. Hindi naman basta-basta matatanggal. May proseso, due process na pagdadaanan. So unang-una, warning, tapos pangalawa, warning ulit, tapos masususpend ang kanilang cash grants. And then pangatlo, pag ginawa po ulit nila yon, definitely matatanggal na sila sa program. Nasa 61,904 ang 4Ps members sa buong Cordillera. 713 members ang natanggal dahil na rin sa pag-angat ng estado ng kanilang buhay. Madanagan dagamin nga, baka maikat kami because with the pronouncement. But we will assure na ginagawa po natin ng ahensya ng DSWD na dumadaan lahat sa validation and proper assessment ang mga statuses ng ating mga pantawid pamilya. Ang 4Ps ay nagsimula noong 2007. Pinalawak ito Disyembre noong taong 2016. Hangad ng nasabing programa na magbigay ng tulong pampinansyal sa mga pinakamahirap na pamilya sa bansa. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Samantala, dinagsa ang iba't ibang tanggapan ng COMELEC sa huling 2 araw ng voters registration. Magbabalik sa report, Charles Limon. Bit-bit ang mga jacket at tent, nagpalipas na ng gabi ang mga botanteng gustong magparehistro sa COMELEC Tabuk City. Isang araw na lang kasi ang natitira bago ang deadline bukas. May nagpila-pila pang bigat. Pila na rabi nga ma-accommodate na palang tibigat, makakapit na lang. Ayon sa COMELEC Tabuk, limitado ang bilang na pwede nilang tanggapin. 350 kasi yan lang naman ang kaya ng machine na 2 namin. Pero nagtatlo na kami pang ngayon at bukas. Baka makaka-accommodate na kami ng 500 plus. Inaasahan na nila ang mas mahaba pang pila mamayang gabi hanggang bukas. Sa Baguio City naman, tuloy-tuloy din ang pagtanggap sa mga gustong magparehistro sa loob ng isang mall. Wala pang inilatag na cut-off ang COMELEC. Ayon sa COMELEC Central Office, wala ng extension ang voters registration. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Sa iba pang balita, inimbestigahan ngayon ng mga pulis ang pamamaril sa empleyado ng LTO sa Lubuagan, Kalinga. Magbabalita, Ren de Guzman.
Sa videong ito, maririnig ang pagsigaw ng mga pulis ng Lubwagan habang papasok sa isang bahay sa sitio Tiwod, Barangay Antonio Cañao, Lubwagan, Kalinga, pasado alas 7:30 kagabi. Maya-maya pa ay bumukas ang pintuan at tumambad sa kanila ang may tama ng baril na si John Lumpao, 48 anyos, empleyado ng Land Transportation Office. Bali may isa 90 boarding house dito. Kat din napan nang i-report nga sa Kinbalay kat anamot na naibagan o sinuiti ng pagtug basta napan na report nga da lain na ako po jay ayanda kat hindi apan nga dagos dagi pulis tayo kat namuan da ito yung biktima. Pinilit pa nga umanong buksan ng mga pulis ang pinto dahil naglock ang biktima dahil sa takot. Dinala siya sa ospital. Pero pasado alas 8 Gs ay idiniklara na itong patay. Sa paunang investigasyon ng mga pulis, nahanap ang dalawang basyon ng kalibre 45. Wala yan! Investigasyon na gaya papulisan at madama pa lang ingganatan data jay suspect tayo at handa pa na amuan. Walang nakakita sa pamamaril. Naiuwi na ng pamilya ang mga labi ng biktima sa kanilang tirahan sa Barangay Mabungtod, Libuagan, Kalinga. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Hangad ngayon ng City Mobile Force Company ng Baguio City Police Office na masungkit ang titulong Best City Mobile Force sa buong bansa. Kasunod dito ng pagkahirang bilang top 3 finalists sa nasabing kompetisyon. Magbabalita, Charles Limon. Malaki ang papel na ginagampanan ng City Mobile Force Company ng Baguio City Police Office sa pagpapanatili ng seguridad sa lungsod. We are only part of the City Police Office. We are their operating team. So in terms of security, siguro ang main contribution mo is kung may nakikita kayo dyan sa labas, kami yon. Yung border control talaga, kami yung nagsisecure sa ating border control. Kamakailan lang, hinirang ang kanilang grupo bilang top 3 finalists sa Best City Mobile Force Company ng Philippine National Police. Meron tayong 4 na platoon ng City Mobile Force Company. Ang isa is SWAT, tapos the rest, yung 3 is maneuver platoons yun. So ideally, yung mobile force kasi is intended for internal security operations, but in the settings of Baguio, wala naman tayong bundok. So ang ginagawa natin, we are augmenting the police stations on their law enforcement activities. Ipinasilip ng City Mobile Force Company ang kakayahan mula sa search and rescue operation tuwing may kalamidad, riot o kaguluhan at pagresolba ng mga hostage crisis. Asahang mauunang re-responde dito ang CMFC. Parte ng patimpalak ang review at validation. He's warmly welcomed by Police Colonel Glenn Digawan Lunogan, BCPO City Director, for the arrival honors. Kanina, bumisita si Police Brigadier General Diwayan Kayad ng Directorate for Intelligence ng PNP upang i-review ang kwalifikasyon ng nasabing unit. Ready naman ang ating City Mobile Force Company, kaya nga malakas din ang loob natin na ilaban ang ating CMFC para sa best of the best nationwide. Later on, we will showcase our capability, kung ano yung Baguio's finest, kung ano yung City Mobile Force Company. Patuloy ang pagdaragdag ng grupo ng mga makabagong kagamitan gaya ng surveillance drone, high-powered firearms hanggang sa mga search and rescue tools. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Higit 100 taon ng burial cave sa Bacon, Benguet, nais gawing tourist destination. Kaugnay nito, tampok din ang pinakaiingatan nilang burial jar. May kwento po si Sofia Pagaduan.
Sa bahaging ito ng Barangay Poblasyon, Bakun, Benguet, makikita ang nagmistulang kanlungan ng tradisyon at kasaysayan ng mga taga-Cordillera. Ito ang Madao Cave, isang burial site. Sayang, iayos sana natin ito para hindi ganitong masisira. Idi kano adati bultong masakit ket alis kano diay katan apan da kinabiti di diay cave nga kasjay tanu adati matay apan da ipan ijay diding nga nagkasjay in pagkabilda idi na puno diay diding na in kabilda ijay sintrona nga nga napunpuno kano diay idi na puno dijay kinabiti daman nga enclose ngem adati basit nga handa nga enclose kano tapno apanda sirsiri puno kas ano dagi jay ngem naangot kano idi jay ngem idi kinabiti dahan nga lumsut day angot ti tao abanon May one day, one night. Yung isang kabaong at mo, may 5 ulo, iba pa ang nandito. Totoo talaga ito. Imbes na matakot sa mga burial cave, hangad ng mga residente ng Barangay Poblasyon na mas maipakilala pa ang tradisyon ng bayan sa pamamagitan ng pagbisita sa mga lugar na tulad nito. Para malaman nila na may mga customary noon na dapat sana ituloy natin yung magagandang mga ugali. Saka ito sana, dapat sana may preserve ito na maganda para sa mga turismo, para alam nila na may ganito palang ginagawa ng mga tao noon nung una. Nas lawak ata alumot gayon ti pandanto nga idumdum mga kabaong ti natay kung may dito nga pakita may sangat tourism set kung akong PJ. Limang minutong lakaran mula sa Madao Cave, makikita rin ang isang lumang burial jar. Ang jar na yan, yun kasi ang mga na dito, kultural nila dito sa Bakon, pag may kakayanan yung isang tao, doon nila ililibing yung tao. Para sabi dito sa amin, may ila ay baknang. Yung mga kamag-anak nila, yung mga asawa, doon din, kung aalisin yung mga buto, pagkatapos ilagay sa gilid ng jar na yan, yun din ang pagpapasukan sa mga kaibigan, mga kapatid, ganon, kamag-anak. Kaya kung gusto mong mag-hiking at matuto na rin sa kultura ng bayan, bumisita na sa Madao Cave. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Susunod, panukalang legalisasyon ng medical marijuana ipinila sa Senado. Yan at iba pang balita. Abangan! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us,
We assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mo isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Kasabay ng pagpapalakas sa turismo ng Bacon Benguet ay ang pag-usbong ng bagong pagkakakitaan. May kwento si Ren de Guzman. Dinarayo ngayon sa Barangay Poblasyon, Bacon Benguet ang kanilang magagandang falls. Sa ganda ng tanawin at iba't iba pang mga tourist attractions, malaki ang potensyal ng bayan pagdating sa turismo. Ang problema, walang lugar na matirahan ang mga bisita. Amin nga tourist spot dito eh. So nga kailangan nga i-provide kami ti accommodation. Nung mabalbalin kat balikan, tadi nga road agkurang kami ti accommodation piman. Kaya sinimulan nilang isulong ang pagkakaroon ng homestay o transient house. Okay lang kinyan, kaya kaya't ni pwedeng ada umay dito. Pagpasa, rugyan daman ang taawan man ang daypundo. Kakaaruba, kakailian dito nga agi offer ijay balayda. No ado ti umay simpre jay accommodation may agkurang piman karkarokot na napuoran nga jay munisipyo nga may